Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. The next day. Wow! The next day. Good morning, titas. It's Tuesday ngayon. Punta tayong work. Ano na po dito? 6:37. So, yung bus ko dadaan in 7 minutes. Trabaho muna tayo. A few moments later. Yeah? Close the door. Hey. Do you like it? Ja. Kijk. Mama, waar is de cadeautje? Even wachten. Kijk. En wat staat? Wat staat daarop? 6! 6, want je bent al 4 6 jaar. jaar! 4 jaar, oei. Nee, 6 jaar! Grapje. And hey! Which ones have you already opened? Which ones? Is cadeautje van mama. Die heb jij nog niet gezien. Openmaken. Een fruitpaard! Van Elke en Anne! Ja. En Anne! Okay na, pa mo na yung presyo in town eh. Ang presyo. You like it? Ja. Wacht. Oh, dat is hem. Het is... So here, you don't need to open the whole thing. Because here, Ronron hebt een Hello Kitty van dit. oh ja? Kijk, Ja. here, En staaf. here. En hier. Yeah. And then if you want your bread, here, kijk. If you want your bread, Ronron heeft hetzelfde. yeah. Can you help mama love? That's easier, yeah? Wow. Yeah? You like it? Ronron kan ook zo. Ik vind hem mooi. Yeah? And this one. Van wie is This one. Can you? From me. is dat? From me and papa. Slipper! Yeah, with sunglasses, babe. But you have to fit first, my love. I don't know if they fit you. You have to. 27. Yeah. Mama, is dat not the balloon?
Yeah. Big little microphone. Yeah, very nice, And I eh? have another microphone. Yeah, but this one doesn't have the funny sound. Wow! What did you say? I said I love it. You love it? Wait, wow, no? So nice, my love, no? Wait a bit. Do you like all your gifts from your friends? Mama, this one. This one I want. But that's makeup. Can you get scissors for me, please? Scissors. Yeah. You show Papa all your gifts, okay? Come on, look. Look, my love. Hit the spade method of bell. I don't know how you turn this on. I want to. I'm not gonna. Wait, I don't know how to I turn this know, on. Do you know I- how this works? No. No. Ik moet alleen kijken. Power on. Your speaker is ready to pair. Okay. Bluetooth pairing mode. Let's try, babe. Make it louder, love. These walls and wake up and look like me. I'm done hiding, now I'm shining. Wait, do you like your microphone? It's very big, no? Ik zie je oren. A few moments later. Hey, oh ja. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in gloria, in gloria, in de gloria. Hip, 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 hip. Hoera! En nou heel hard, hip, hip, hip. Hoera! En nou heel zachtjes de muisjes horen, hip, hip, hip. Nou nog één keer heel hard, hip, hip, hip. Hoera! Come on. Look in here. The next day. Good morning, titas. Diba? Hindi na naman ako nakapag-video kahapon. Ang busy po. After ng work kahapon, diretso ako sa bahay. Tapos, nag-decorate. May dinner celebration kami last night with the family. So, hindi po ako nag-video. Tapos, nagligpit. Ang busy ngayon, guys. So, hindi ako makachempong mag-edit tsaka mag-video na din. Ngayon, naglalakad ako papunta sa bus stop na naman kasi trabaho tayo. 8 to 1 o'clock ako ngayon. Pero sobrang nag-enjoy ako sa trabaho kahapon. Yan, lumana yung bus para Eindhoven. So, yung bus ko pa din, boss. Malapit na. Bilisan na natin. Natin talaga, no? So, damay kayo. Ito yung dinadaanan ko everyday na talaga. Mas preferred ko talagang magtrabaho sa umaga. Kasi ganito ba, nakikita ko yung araw. Hindi pa masyadong mainit. Tapos yung city, paano pa ba? Hindi pa masyadong busy. Yung mga tao, kanya-kanyang punta sa trabaho tsaka school. Diba? Na-miss ko din pala yung city na atmosphere ba. Kasi nga 'di ba sa Ho Chi Minh malaking city siya. Tapos palaging busy ganun. Sa Dinbos naman okay lang. Pero alam niyo naman na sabi ko dati na paborito ko po na city yung Dinbos.
So, it's nice na doon ako nagtatrabaho sa Denbos din. But yeah, dito na po yung aking bus. Samahan niyo po ulit ako. Actually, hindi ako mag-vlog mamaya sa trabaho, syempre, kasi bawal. Pero, tingnan natin kung ano mangyayari mamaya sa after ng work. Balikan ko na lang po kayo mamaya and I hope okay kayong lahat and nag-enjoy kayo sa mga araw niyo. Yan, andito na yung bus ko. Sa station na po ako, tapos na tayo magtrabaho. Uwi na tayo. Doon na lang ako sa bahay kakain kay pag andito ako sa station or sa city mag-lunch, ang papagastos na naman. Anyway, yung bus ko is in 14 minutes. Maaga akong nakarating. Good naman. One eternity later. Hello, titas. Bahay na po ako. Alas 3 na. Ngayon pa lang ako magla-lunch. Ayan yung carpaccio bread na paborito ko. Dala ng aking mother-in-law. Sobrang sarap po dito. Ito yung the best na carpaccio bread na na-try ko. Itanong si Bianan kung gusto ko ng carpaccio bread ngayon. Sabi ko, yes. Kasi doon sa dati kong pinatatabahuan na restaurant or snack bar, sila yung the best na gumagawa ng carpaccio bread. Grabe. Na-share ko yata dati, no? Sarap talaga nito. Gabi po kabisi ngayon sa trabahoan. Kaya kulang yata ng tao today. So nag-extend ako ng 1 oras. Ano sila kung pwede mag-stay ako ng 1 hour. Sabi ko okay lang. Tapusin ko po muna to, no? And then, si anak kasi ngayon nasa-swimming. Yung lola yung nagdala kay hindi ko siya maaabutan ba kay late man akong nakakarating. 2 o'clock yung out ng school niya. So, kailangan siya pick upin para dalhin doon sa kanyang swimming lesson. Kaso, narating ako ng bahay mga almost 2:30 na. So, super late na. And yung swimming lesson ni Ana 2:45. Hindi talaga kaya, guys. So, buti na lang. Nahiya po talaga ako kasi yung biyanan ko, kinancel niya yung appointment niya. Diba? Kung hindi talaga kaya, sabi ko sa kanya, kung hindi talaga pwede pwede naman. Pero nag-cancel siya. Sabi niya, it's okay. Cancel daw niya yung appointment niya. Ay nako, buti na lang talaga andyan yung mga biyanan ko. Otherwise, hindi po talaga ako makakapagtrabaho ng maayos. Or kapag makapagtrabaho ako, until ano lang talaga, sa Denbos, until 12. Kaya, bahay pa man dito sa bahay, mga almost 1 hour. Pero so far, gusto ko po yung trabaho ko, na-enjoy po ako. Alam nyo ba, pinababalik po ako doon sa dati kong pinagtatrabahuan. And may interview po ako sa kanila this week, pero I think ika-cancel ko siya. Kasi nga, gusto ko na yung trabaho ko dito ngayon, bago ba? Doon sa kabila, okay naman doon, kaso mabigat lang talaga siya. And naisip ko na baka bumalik yung sakit ko sa braso ba. Kasi mas heavy kasi doon. Sa shop kasi, kung saan ako nag-work ngayon sa store, hindi naman siya ganyan ka-heavy. And gustong gusto ko yung mga katabaho ko and also yung management. Maganda yung pamalakad nila. So, happy po ako doon. Kaya magsistay po ako. Kahit medyo malayo siya, pero sabi ko, parang pwede siyang pang long term ba kung bigyan nila ako ng contract. Hindi natin alam, no? Baka bigyan nila ako ng contract in the future. So, tingnan natin. Pero, kahit medyo distansya siya, pero diba, yung working environment is very positive and positive lang yung feeling ko. And although everything is new for me, pero, ano siya ba, carry bells kasi andyan yung mga kasama ko na palaging ready na tumulong or may mga tanong, palagi silang andyan. So, yeah. Happy po ako dun. Kaya magsistay po ako.
Kasarap. The next day. Hello, titas. Hindi man lang ako nakapag-vlog pala today. Nasa city kami. Namili kami ng para kay Anna at kay Ruth. Wala akong binili para sa sarili ko. Nagbus lang po kami papunta sa isang parking place kay mahal ang parking dito. Pero may ano kasi na pag doon ka nag-park, free na yung tickets for 4 people. Back and forth na. Tapos 5 euro lang. So doon kami. Kun je de pannenkoek ook versieren? 16 minuten. Koos er echt nee. Je hebt geen pannenkoek, Dito na pasta. tayo. Si Cynthia ay natatabunan ng mga puno. En soep. Hintay tayo ng bus. 6 minutes andito na. Ito na yung mga pinamili namin. Anna. We're on the bus. Dan gaat hij tegen die waar de huis moet maken. Daar gaat hij dan over rijden. The next day. Hello, titas! Long time no vlog na naman. Laat haar maar zo naar het zien waar je hebt, hè? Maar kan ik ook wel een beetje. Ik had dingen voor de titas laten zien. Kakagalang lang namin ng Amsterdam. Hinatid namin yung in-laws ko sa airport kasi punta silang US. And nag-drop by kami sa Den Bosch sa Asian store. Kasi nung pumunta kami last time sa Den Bosch, close pala yung Asian store kasi nga holiday dito. So unahin natin yung frozen food kay dalhin ko sila sa freezer sa taas. So doon sa Asian store, bumili kami ng gyoza. Yung bibigo na tawag dito, Korean dumpling na beef ba? Bulgogi ang flavor wala sila ngayon. So, ito lang. Chicken and vegetable na gyoza. Dagoy, oh. Say hi to the titas, oh. Galing sila Ana sa si Ana sa swimming lesson. Diretso kami sa sana mag-gida. Diretso kami sa doon. You have that in your mouth. Yeah. She said she has whipped cream. And may ano din ako dito, frozen na ampalaya. Kunti-kunti lang to kasi ako lang naman ang kapatong. And then, meron din akong may ano na sila, siopaw na Pinoy galing sa Pinoy Kitchen. So, Filipino po ito, syempre. Ayun, may flag pa natin, oh. O, diba? Siopaw. I-try namin siya bukas ni Ana. And then, syempre, kumuha ako ng spring rolls na wrap. Ja, Ito maar bang het frozen heet natin? niet Ito meer lang iets yata. best heet. So, yan lang. Pakatid ko kay Rod sa Nee, taas. dat doen we niet. Nee, ik heb En may ano pala din ako. Nee, zegt dat May, is veel steeds. Je kan heel erg oud doen aan je tong, dat mag. Lemongrass. Niet meer warm drinken. Ayan, Liesje. lemongrass. Hier. Tapos may ano din ako dito. Kimchi, of course. Kimchi. May sriracha sauce. Ako matagal na akong walang sriracha sauce. And palagi ko siyang nakakalimutang bilhin. And kumuha din ako ng sardinas. Meron din tayong sitaw. And may plantain ako dito. Dan gaan we hier mama zitten. I-air fry ko lang to siya. Dalawa. I'm hungry already. And then, meron kami noodles. Lekker. Papa, mag ik dit voor Meron din tayong hot Nee, pepper dat doe je, sauce. mag morgen bij het Grace zwembad yung misschien. pangalan niya. First time ko itong gamitin. Kumuha din ako ng En doet oyster sauce. Ito siya. Thai na brand. And then, of course, yung ating Silver Swan na soy sauce. Papa, ik heb al Kumuha din Ja, ako ga eten dan. Het alles groeien. chicharon. Siyempre, may skyflakes tayo! Lekker? Tatlo yung pinuntahan namin. Pumunta din sila sa Netorama. We have bread for tomorrow. And then it's a few more days. Can you put this in the freezer box? Ja. Thank you. And ito na naman. May candy na naman. We have a lot of candies. Yeah.
Nagwan nyo. Sige na mo pamalit ng chocolate. We also have, what's this? Kipfilet. Ham? Kipfilet. Mama, alleen die spekjes hier neerleggen. Oh, this is for vanavond, volgens mij. Ja, die had papa uitgezocht. Kibbeling. Yeah. Then may kibling tayo dito. Kainin ko to kasi gutom ako. And then we also have, ayan, schnitzel. Chicken schnitzel to. Dagway ba yun yun? Pagmumukha ng batang ko. Hij zegt poepoe aan Pipi. Oh, this is steak for papa. More candy. Meron tayong barbecue na sa mani, eh. Rib ba ito na part? Yeah. Good for the next few days. Ayan. Wala po akong work tomorrow, Sunday. Usually, may Sunday na schedule. Mama, kijk eens. May work ako Tada! for this week. Wala. Hier But een next week, snoepje. well. Mama, next kijk week, eens. yes. Hier is... Mama. No Snoopy's Mira. Sa Action pala, kumuha din ako ng, itong panty liner. And then, more sponge. Meron din tayong, wala na kasi kaming pang sabin. Chocomel, hè? And then, my USB-C root. Why? For my phone. Why kapot? Yeah, the other one's not working good. I really have to Yeah, bend it if to... you put from Action, then it will not be. Yeah, I know, big boss. You contain this... And then we also have this, Yeah. ano siya tawag ani eh? Ma. Kanang flushable na toilet paper. Mag Kumuha ko ng malaki nitong Dreft na detergent naman. Dishwashing liquid. And then since That's yung Chocomel. uniform ko Is or that lekker? yung Oh. black palagi yung sinusuot ko sa work. So, Het is alleen bumili na maar kami ng lekker pang als black het met de panglaba marshmallows. detergent. Anders And niet. this one, Ruth and Anna will have these Ja, als het tomorrow. alleen is. En een beetje More kou toys. is zo misschien ook toch wel. That's it. Yun lamang. And since ilang days na po yung vlog natin no, na kinonek ko. So, i-end natin yung pa-video. Maraming salamat sa panonood. See you na naman sa susunod na video. Doei! Ana, doei! Mosh, mosh, babush! Moes, moes, babush. Moes, moes, papoe. Ja, dat denk ik.